Igorota Beauty, good evening. Good evening, Sisi. Thanks so much for coming. Salamat, salamat. Good evening, watching here, Mama Norm. Sabi ni Igorota Beauty. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat sa pagdalaw. Igorota, Merry Christmas po. Sabi ni Igorota Beauty. Happy New Year, Sisi. Happy New Year, Happy New Year. Ilang araw na lang. Yung title ko, iwan ko kung ilang araw, alin yung ilang araw na yon. Bahala na kayo kung alin yung ilang araw na yon. Thanks so much. Salamat, salamat. Thanks so much for coming, Sisi. Thanks so much sa 2 milyong andyan. Salamat, salamat guys. At saka sa 5 patamsak nyo. Salamat. 3 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. Share lang tayo guys. Share lang muna. Para dumami tayo. Share. Share natin guys. Share tayo. Share. Ang hina ng net ko kanina pa. Ikot lang ng ikot. Ikot ng ikot. Ano ba? Umiikot-ikot lang siya guys. Chris Car. Thanks so much guys sa 2 million people in the house at saka sa 6 na patamsak. Salamat. Ulysses Camposano, tamsak, madam, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Sis na lang sir, wag nang madam. Sis na lang po, wag namang madam. Salamat sir sa pagdalaw sa aking munting bahay ulit. Salamat po. Gorota Beauty still in the house. Thanks so much. Salamat. Gorota Beauty. Salamat guys. At kay Sir Ulysses Camposano, Enteng Vlogs, tamsak, harang, sabi ni Enteng Vlogs. Salamat sa paharang-harang na dyan. Salamat guys.
Inting Vlogs at Igruta Beauty. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Inting Vlogs. Pakilablabin na natin guys. Si Inting Vlogs. Ayan, isa na rin siyang monetized channel. Andyan din si Igruta Beauty. At saka si Sir Ulysses Camposano. Ayan. Pagka hindi pa kayo magkakadikit guys, maglablaban na kayo. At ilang araw na lang. Alin kaya yung ilang araw na lang? Thanks so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 7 na patamsak nyo. Salamat, salamat. Maginaw na gabi. Tamsak karang, sabi ni Inting Vlogs. Ayan, 4 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga nagbibigi-bigi dyan na 4. Salamat guys. 3 million people in the house. Thanks so much guys. Angie Core Vlogs. Hello Mama Norms. Tamsak harang dan po. Sabi ni Angie Core Vlogs. Thanks so much madam. Salamat for coming. Kumusta na? Hindi na kayo talaga nag-LS. I miss you Madam Angie Core Vlogs. Ayan, ayan. Hindi na natin nakikita yung beauty mo, Madam. Pati si Jason, wala na talaga, hindi na siya nag-LS. Kumusta na po kayo dyan? Sabi ni Angie Core Vlogs. Okay lang madam, okay lang naman po. At ayun, nangungumusta rin ako kay Madam Alicia's Word. Kaya ayun, hindi na nabuhay yung GC natin madam. Sabi ko nga buhayin yung GC natin para magtulungan tayo doon. Wala naman nang nangumusta doon. Thank you so much Madam Angie Core Vlogs for coming. 5 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys for coming. Angie Core Vlogs, okay lang din po ako Mama Norms. So, once a week na lang siguro ako mag-LS. Sa Monday po siguro pag DBC. Okay. At aabangan ko yan. Madam Angie Core Vlogs. Ayan guys, pag hindi nyo pakadikit si Madam Angie Core Vlogs, lablabin na natin. Ayan, andyan si Enting Vlogs, andyan din si Sir Ulysses Camposano, and then si Gruta Beauty. Pag hindi mo siya kadikit, hindi po pakadikit Madam Angie Core Vlogs, pakidikitan na. Enting Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Patamsak po, sabi niya, yung premiere niya. Mr. and Mrs. Lily Borgen, tamsak na host, haba ng harang, sabi ni Mr. and Mrs. Bigyan kita ng jacket. Action. Ayan guys, nag-resume siya. Ayan guys, nag-resume siya. Salamat at nag-resume. Balik tayo guys, balik
Balik-balik kayo guys. Enteng Vlogs is still in the house. Na-resume ko. Buti na lang nahabol. Grabe naman yung loading na yan. Wala pa akong 10 minutes pa lang. Nag-loading na. Grabe. Thank you so much guys. Nag-loading tayo. Dinalaw tayo ni Aling Loading. 10 minutes pa lang tayo. Nag-loading na agad. Grabe naman. Thanks po at Angicor Vlogs. Tikitan din kita, sabi ni Enting Vlogs. Ayan, Enting Vlogs is still in the house. Thank you so much. Angicor Vlogs, sure po. Tamsakan ko po premiere nyo at Enting Vlogs, sabi ni Angicor Vlogs. Ayan. And guys, si Madam Angicor Vlogs is from Ireland. Ayan. Nasa siya, malayong lugar. Ayan, Enteng Vlogs at Ulysses Camposano. Patamsak po ang premiere ko, padikit na rin. Hehe, thanks, sabi ni Enteng Vlogs. Enteng Vlogs at Angicor Vlogs. Patamsak po, sabi ni Enteng Vlogs. Mr. and Mrs. Lily Virgin. Lily Virgin, tamsak na host. Haba ng harang, sabi ni Mr. and Mrs. Lily Virgin. Ayan, thanks so much guys sa 2 million people in the house. Salamat guys. Nakakauhaw. Nakakauhaw ng salita ng salita. Guys, balik kayong andyan kanina. Hindi ko na-share. Thanks so much. Dan tamsak sa premiere, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Ayan, Enteng Vlogs. Dan tamsak na daw sa premiere mo, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Ayan. Ayan guys, nagtamsak na daw si Sir Ulysses Camposano kay Enteng Vlogs. Ayan. Pagka hindi mo pa kadikit, Enteng Vlogs, si Sir Ulysses Camposano, dikitan mo na at lablabin ang kanyang bahay. Si Sir Ulysses Camposano guys, isa na rin siyang monetized channel. Angicor Vlogs, full package, done po. Nanood din ako sa iba nyo pong video para pasok. Asan na? Para pasok talaga at Enteng Vlogs, sabi ni Madam Angicor Vlogs. Enteng Vlogs, thank you sir. At Ulysses Camposano, sabi ni Enteng Vlogs. Ayan guys. Ayan, dan na daw din sa'yo si Madam Angicor Vlogs, Enteng channel. Ulysses Camposano, welcome po, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Ayan guys, naglablaban na sila. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 9 na patamsak nyo guys. Salamat. Ito yung aking palad. Bakit kaya? Palablab naman po ang munti kong bahay, mag-iwan lang po ng tamang bakas, sure po ang balik, sabi ni Madam Angicor Vlogs. Ayan, Enteng Vlogs, tikitan mo na rin si Madam Angicor Vlogs. Lablabin mo na rin ang kanyang bahay dahil hindi pa rin siya monetize, kaya dagdagan mo na rin ang bananas niya, Sir Enteng Vlogs, si Madam Angicor Vlogs. Ayan. Ayan, si Enteng Vlogs ay marami siyang mga alagad. Ayan. Sir Enteng Vlogs, idikit mo na lahat yung mga galamay mo kay Madam Angicor Vlogs para naman makagraduate na siya. Ilan na ang bananas mo, Madam? Marami pa bang kulang mo?
Palablab naman po ang munti kong bahay, mag-iwan lang po ng tamang bakas, sure po ang balik, sabi ni Madam Angie Cor Vlogs. Ayan guys, dikitan na natin at tablabin. Anong palad ang nangangati Mama Nurse? Dito sa right hand ko, dito oh. Ang kati. Kanina pa, nilagyan ko na nga ng nilagyan ko na nga ng lotion. Makati. Sana pera. Mapamahiin. Ay, pera yan Mama Nurse, haha, sabi. Pili lang yan ng right hand. Oh, ganon. Grabe, kanina pa. Nilalagyan ko na nga ng namula na. Namula na siya talaga, oh. Hindi naman dito sa sa gitna. Dapat sa gitna para mahawakan mo ng ganyan. Diba ganon, mahawakan mo daw yung pera. Dito lang naman, oh. Angkat eh. Pili lang yan pag right hand, may perang parating. Pag left hand, may may bayaran na darating, sabi ni Madam Angie Carvlog. Ay, pera yan Mama Nurse, haha, sabi niya. Sana nga. Ay, bakit? Biglang nangati. Thanks so much sa 2 million people in the house. Pera. Pera is coming to town. Pera is coming to my wallet. Thanks so much sa 2 million people in the house na naka-stay dyan, na nagbibigi-bigigan. Ayan, naka 20 minutes na tayo guys. Akala ko hindi na magre-resume. Buti na lang nahabol. Nawalan ng signal. Ganyan sa akin pag right hand, kumati ilang days, may pera talaga. Pero pag left hand, hahaha, ayaw ko talaga kasi daming bayarin, sabi ni Madam Angie Corvlog. Natawa naman ako sa'yo, Madam. Totoo ba yun? Grabe. Ayan, sana nga. Pero saan naman kaya galing yung parating na pera ko? Ayan, namula na siya. Oh. Baka lang, may kumagat. Pero wala namang lamok. Wala namang lamok dito. Bakit may nangagat? Maginaw. Kasi pagka maginaw dito, Madam, nagpapantal-pantal ako. Baka yan. Pantal lang. Pantal-pantal lang. Oo, Mama Norms, subok na sa akin, haha, sabi ni Madam Angie Cor Vlog. Sana nga, pero saan naman kaya galing yung pera na yun? Hindi naman ako wala naman akong inaasahan na parating na pera. Ay, sana pera na galing kay Whitey. Baka pera talaga yan, Mama Norms, kasi lapit na ang Pasko, sabi ni Madam Angie Cor Vlogs. Kaya nga ilang araw na lang. Alin kaya yung ilang araw na lang? Pasko o New Year, birthday o holiday. Holiday season. Holiday season na, pero parang wala lang dito sa Hong Kong ngayon, Madam. Noon pag ganitong date,
ganitong petsa, maliwanag na yung mga park, ganyan, marami ng mga decoration na magaganda, tapos ang daming mga kumukuti-kutitap na ilaw. Pero ngayon, wala. Bihira lang yung talagang may decoration ngayon dito. Happy ako na makita ka ulit, Mama Norms. Kadalasan sa LS mo, di ka nagpapakita, sabi ni Madam Angie Core Vlogs. Kaya nga, kinakantsawan ako nila, Madam, na namuni daw ako na hindi ako nagpapakita. MS Adventure Vlog, harang, sabi ni MS Adventure Vlog. Thanks so much, Sis Amy, sa mga pangharang. Enteng Vlogs, dinikitan ko kayo. Dikitan ko kayo mamaya at Angie Core Vlogs at Ulysses Camposano naglalaba pa habang nakabiji, hehe, sabi ni Enteng Vlogs. Ayan, ang sipag naman ni Enteng Vlogs, naglalaba. Miss Adventure Vlog, sakit ulo ko, Mama Norms. Bakit palaging sumasakit yung ulo mo, Miss? Kulang ka siguro sa tubig. Uminom ka ng maraming tubig. Tubig lang ang katapat niyan. Yung sakit ng ulo, tubig lang ang katapat niyan. Kulang ka siguro sa tubig. Kaya inom ka ng tubig. Inom ka ng maraming tubig. Angie Core Vlogs, no probs po. Take your time po at Enteng Vlogs, sabi ni Madam Angie Core Vlogs. Ayan, Enteng Vlogs. Hi at Emmy's Adventure Vlog. Patamsak, hehe, sabi niya. Kumusta? Sabi ni Enteng Vlogs. Ayan. Emmy's Adventure, patamsak daw yung premiere ni Enteng Vlogs. Mamaya na yan, 12 a.m. 12 a.m. Kumusta? Sabi ni Enteng Vlogs. Ayan. Ayan guys, pagka hindi pa kayo magkadikit ni Emmy's Adventure, Madam Angie Core Vlogs, ayan. Isdain mo na rin. At saka si Sir Ulysses Camposano. Si Sir Ulysses Camposano at saka si Enteng Vlogs ay isa na rin siya. Sila ay monetized channel na guys. Kaya pagkapuntahan natin ang kanilang bahay, don't skip the harang para makatulong naman tayo sa kanilang mga revenue. Ayan guys. At sa aking revenue din ay hindi pa umabot ng training nyo po kumain ng pipino. Maganda po yan sa sakit sa ulo, sabi ni Madam Angie Core Vlogs. Ayan, Miss. Subukan mo daw kumain ng pipino. Maganda daw para sa sakit ng ulo, sabi ni Madam Angie Core Vlogs. Ayan. 4 million people in the house. Thanks so much. At saka sa atin na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Buti na lang nahabol ko talaga. Kala ko hindi ko na magtitikto sana ako. Bawal ang take 2. Ayan, naka 25 minutes na tayo. Ang bilis ng oras. Ayan guys, si Enteng Vlogs ay nasa Qatar. Ayan. At si Madam Angie Core Vlogs is from Ireland, if I'm not mistaken. Taga saan ka na po, Madam? Saang bansa ka na po andun? Ireland. $5 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 10 patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Salamat sa 5 andyan na nagbibiji-biji. Thanks so much guys. Nilulusyonan ko yung mga daliri ko dahil medyo nagdo-dry siya, baka mag-crack. Pagka winter kasi dito guys, nag-crack-crack yung mga daliri.
Ulysses Camposano, madam, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Sis na lang po, Sir Ulysses, wag nang madam. Hindi ako karapat dapat na tawagin mong madam. Austria. Austria po, Mama Norm, sabi ni Madam Angie Core Vlogs. Ayan, nakalimutan ko. Austria pala. Ilista ko nga. Lagi kong nakakalimutan. Austria. Ayan. Ulysses Camposano, tawang-tawa siya. Hayaan nyo na. Hayaan nyo na Ikaw ang host. Okay, sabi Sir Ulysses Camposano. Renz Temple Vlog. Hereng. Sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Uray Ninja. Hi Mama Norm. Sabi ni Marlisa. Thanks so much, Uray Ninja. Salamat sa mga paninja mo dyan. Marlisa. Ayan. Dan Tamsak po. Sabi ni Marlisa, katatapos lang po ni gaming, sabi ni Marlisa. Ayan. Nakadalawang oras din pala. Sabi niya mag-isang oras lang. Oo, hindi lang. Hi to all po, sabi ni Waray Ninja. Ayan, si Waray Ninja is si Marlisa ang kanyang main channel, guys. Ayan, Ulysses Camposano, Angie Core, full pack na po sa'yo. Full pack na po ako sa'yo, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Ayan, guys. Madam Angie Core Vlogs. Maganda yung lotion na may argan oil at vitamin E, Mama Norms, para di po mag-dry at mag-crack yung balat nyo. Ito naman yung ano ko, madam. Ito siya, oh. Yung nilalagay ko sa sa katawan ko. Ayan. Maganda rin siya. May parang siya, ma-oily. Ma-oily. Uray Ninja, hehe, hindi talaga natama. Lalo pag madami. Chikahan ate, sabi ni Marlisa. Ayan. Ayan, Ulysses Camposano, Angie Core, full pack na po ako sa'yo, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Ayan, guys. Maglablaban na kayo at maraming maraming mga bago. Asan na si Inting Vlogs at nangingisda siya. Ayan, Madam Angie Core Vlogs. Andyan din si Renz Temple Vlog, baka hindi mo pa kadikit. At saka si Marlisa. Ayan. Renz Temple Vlog, saan tayo sa 25? Sabi ni Renz Temple Vlog. Kayo kung saan tayo? Plano na. Ulysses Camposano, host, tulog na po ako, pagod na. Salamat po ng madami, enjoy na lang po kayo, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Okay sir, bye bye po, good night and have a good evening to you. Sleep well po. Pahinga na po kayo. Salamat sir. Salamat for coming. Renz Temple Vlog at Waray Ninja. Yahoo! Sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan guys. Magdikitan na kayo kung hindi pa kayo magkakadikit. Kayo kung saan? Saan ba? Saan ba kayo kanina? Good night guys. Salamat host. Sabi ni Sir Ulysses Camposano. Good night sir. Good night. Pahinga na po kayo. At pwede rin akong magpuyat ngayon dahil day off namin bukas. At walang istorbo sa aking pagpapahinga dahil wala yung alaga ko. Nasa ospital pa rin. Hehe, antok na ko Madam Renz. Sabi ni Sir Ulysses Camposano. Kapagod maghahanap ng peso Kumusta titit mo, host? Nasa ICU pa rin. Still observing daw. Waray Ninja, hi ate at Renz Temple Vlog. Kita naman tayo dito, hehe, sabi ni Waray Ninja. Tulog ka na sir at Ulysses, sabi ni
Waray Ninja. Renz Dimple Vlog, good night. At Ulysses Camposano, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, Sir Ulysses, good night daw from Waray Ninja and Renz Dimple Vlog. Ayan. Nag-holiday ka ba kanina, Renz? Renz Dimple Vlog, di ako nag-off kanina. Naka-off na ako nung Wednesday. Sa Sabado ulit ang off. Bakit Wednesday? Saan ka nagpunta? Ba't ka nag-Wednesday? Pumunta ka sa ano? Si Cindy Vlogger nasa ano kanina? Sa may North Point. Sa flower garden. Ano yun, paralyzed na? Hindi pa naman. Hindi pa naman. Eh, grabe naman na pag na-paralyzed na. Baba po muna ako, Mama Norms. Tumatawag po kasi kapatid ko. Balikan ko po kayo, sabi ni Angie Core Vlog. Sige po, madam. Sige lang, sige lang. Salamat, Madam Angie Core Vlogs. Waray Ninja. Still there. Thanks so much. Bakit hindi mo ginagamit yung main mo, Waray Ninja, at ibaba mo rin yung bahay mo dyan para isdain kanila? 5 million people in the house. Thanks so much. Salamat, guys. Lakas ng TV ni Draguna. Bakit? Andiyan ka pa sa ano niya? Andiyan ka pa sa kwarto niya? Di manood ka rin. Manood ka rin dyan. Saan tayo ngayon? Anong plano? Anong plano sa 25? Saan tayo? Renz. Herang, sabi ni Waray Ninja. Herang Manors, sabi ni. Buti ka pa exercise mo na. Ay, buti ka pa ma-experience mo na matulog ng magdamag. Ako 7 years na puro puyat. Hindi nakakabingi. Dito ako sa kwarto niya, nakakabingi. Hindi pagka nasa hospital siya, talagang mag-isa lang ako dito. Nasubukan ko rin ng 4 na gabi na na nakatulog ako na mag-isa dito. Tapos ngayon 3 gabi na naman. Tapos sabi until Monday daw na andun siya sa ICU, kaya hanggang
Lunes pa yung ano ko. Iwan ko kung hanggang kailan siya doon. As natin, Cindy. Akin na bibingka, sabi ni Renz Dimpo Vlog. Ayan. Kanyak matan atikwa. Yang nga ron, bilo-bilo. Bilo-bilo manan. Bilo-bilo manan nga ron. Pero wala akong sago. Wala akong nabiling sago. Mayat ko madigi kwa. Ayay, adati lang kana. Waray din dya. Wala pala ako jacket. Mama Norms. O sige, jacketan kita. Kung magbibigay si Lolo ng jacket. Ayaw, oh. Ayan. Ayan, may jacket ka na. May jacket ka na, sis. Waray ninja. Sorry naman po, hahaha, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay para isdain na. Kaya nga, sabi ni Renz Dimpo Vlog. Ay, ano nga eh. Ano ang masarap na lutuin? Pansit. Pansit. O kaya Lo, ayaw niya sa bahay ko, ate, sabi ni Waray niya. Meron ka ng jacket. Lo, ayaw niya sa bahay ko, ate, sabi ni Waray Ninja. Meron na. O kaya Renz? At Waray Ninja, sama ka sa 25. Hehe, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. O kaya na lang ako. Saan tayo, ate Renz? Sabi ni Waray Ninja. Oh, saan daw tayo? Sabi ni Marlisa. Saan ang punta? Sabi ni Waray Ninja. Ayan. Saan ka na, Renz? Waray Ninja. Di ba Marlisa to? Sabi. Oo. Oo, si Marlisa nga. Opo, ate, it's me. Sabi ni Waray Ninja. Bahala nga na host kung ano ang masarap na ipares sa bibingka. Ano na lang? Lumpia. Lumpiang Shanghai na lang ako. No. Subukan kong gumawa ng lumpiang Shanghai. Pero baka pagdating natin malambot na. Kasi nga malamig. Pero okay lang, 'di ba? Pero masarap yung bibingka at saka bilo-bilo. O kaya pansit. Sige, pansit na lang garod. Pansit na lang sa akin. Kung ilang tao. Ba't ang dilim naman yung mukha ko? Ilan tayo? Sama ako ate, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Ilan na tayo? Wala na dito si Ate Lilia. Ikaw, Renz Dimple, si Sin Vlogger, ako, si Marlisa. Apat na. Sino pa? Saan tayo? Sa barbecuehan. Nag-barbecue tayo sa may Monkey Mountain. O kaya sa Lion Rock. 'Di ba? Bear Villanueva, hello at Mama Norm's Kitchen. Good evening, Tamsak, sabi ni Sir Bear Villanueva. Thanks so much, sir. Salamat sa patamsak at salamat sa pagpunta ulit sa aking munting bahay. Thanks so much, sir. Good evening po.
Ayan guys, pag hindi nyo pakadikit si Sir Villanueva, pakidikitan naman guys. Isa na rin siyang monetized channel. At isa rin siyang legit friend. Ayan guys, kapuntahan natin yung kanyang bahay. Lablabin na rin natin siya. And don't skip the harang. You're welcome po at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Villanueva. Ayan. Sino kadwata host? Sabi ni si Cindy, di ba si Cindy nagtatanong kung saan daw tayo sa 25? Hmm. Sabi niya, wala naman na si ate, sa ate Lilia, nakauwi na yon kasi 23 yung uwi niya eh. 5 million people in the house, thanks so much. Salamat Sir Villanueva. Waray Ninja, baba mo yung bahay mo para madikitan ka. Madikitan ka ni Sir Villanueva. Ayan, Friends Temple Vlog. Hala, ayaw ko sa Lion Rock mag-barbecue. Dami unggoy doon, baka tangayin ako, sabi ni Friends Temple Vlog. Hindi. Maganda nga yun eh. May thrill, may twist. May twist, sabi ni Manang. Waray Ninja. Ayaw ate. Bakit naman? Maganda nga doon. Huwag ka lang magkalat ng mga plastic. Waray Ninja, tara, harampa tayo sa 25 haha, sabi ni Ren's Temple Vlog. Ayan. Tatakot sa unggoy? Bakit kayo natatakot sa unggoy? Unggoy ako, uy. Unggoy ako. Huwag kayong matakot sa unggoy. Waray Ninja, rampa ba? Game ako dyan. Sama ako dyan. Sabi ni Waray Ninja. Ayan. Sama daw si Marlisa. Friends Temple Vlog, dami doon nang aagaw sila ng pagkain. Hindi naman sila nang aagaw pagka hindi naka-plastic. Ilagay lang sa bag. Yung naka-plastic lang ang inaagaw nila. Maganda nga doon. Mag-vlog. Mag-video tayo. 6 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 14 na patamsak nyo guys. Salamat po. Maganda doon. Dalawang beses na rin ako nakapunta doon. Pero hindi pa naman uso ang noon nung pumunta kami. Hindi pa uso ang YouTube kaya wala akong video, puro lang mga picture. Villanueva, shout out at Ren's Temple Vlog. Unahan na kita playing na your palubog na ang araw, mag-iwan na lang ako bakas, sabi ni Sir Villanueva. Ayan, Ren's Temple Vlog, unahan ka na daw ni Sir Villanueva. Yung palubog na ang araw, sabi ni Sir Villanueva. Ayan. Nangingisda si Sir Ver. Ayan guys, ibaba nyo ang inyong bahay para isdain kayo ni Sir Villanueva at dikitan nyo na rin siya. Isa na rin siyang monetized channel guys. Ayan. Waray Ninja, ibaba mo yung bahay mo. Para madikitan ka rin ni Sir Villanueva. Yung main channel mo ang ibaba mo. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga nagbabantay dyan. Nagbibidyo dyan. Wala na si Inting Vlogs. Hindi pa rin tapos maglaba. Waray Ninja is still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat.
Enting Vlogs, dito pa rin nakabidyo mami. Akala ko hindi ko pa tapos maglaba. Ayan, nagbabalik si Enting Vlogs. Ayan, Enting Vlogs, dikitan mo na rin si Sir Villanueva. Ayan, siguradong hindi pa kayo magkadikit. Ayan, ibaba mo ang iyong premiere para matamsakan din ni Sir Villanueva. At maglablaban, magdikitan na kayo. Hindi ka pa rin pa tapos maglaba? Kuha ka na ng kuha ka na ng tagalaba mo. 6 million people in the house. Thanks so much, guys. Salamat, salamat. Prince Dimplebag at Bear Villanueva, ikalimbang all mo na ako, kuya, para ma-update ka sa Grand LS ko. Maraming WH ang mapapanalunan, hehe. Sabi ni Renz Dimplebag. Ayan. Enteng Vlogs, pauna na ako, guys. Bakas na lang at Sir Bear Villanueva. Sabi ni Enteng Vlogs. Ayan. Si Enteng Vlogs, guys, ay may premiere siya mamayang 12 o'clock. Ngayon, mamaya na yon. At baka gising pa tayo, puntahan din natin yung kanyang premiere, guys. Friends Dimple Vlog, wait lang host, i-chat ko lang yung isang sponsor sa Grand LS. Ayan. Sige, sige lang. Yung dalawang tigpa 5 hours din ako. Yung sponsor ko sa'yo. 4 million people in the house. Thanks so much. Salamat, guys, for staying. Ayan, naka 50 minutes na tayo, guys. 50 minutes. Akala ko hindi na ma-resume kanina kasi nag-loading siya. Dinahalap ako ni Aling loading, ka-umpisa ko pa lang. Waray Ninja, Mama Norms, excuse po muna sa inyo, sabi ni Waray Ninja. Sige lang, sige lang, sige lang, Waray Ninja. Okay lang. Thanks so much, guys. So 4 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Nasakit sa likod.
Thanks so much guys. Sa 3 million people in the house is still there. Salamat, salamat guys. Sure at Inting Vlog. Sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Inting Vlog, sure daw. Sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan guys. May premiere si Inting Vlogs mamaya. Alas 12. Alas 12 ng madaling araw na. Madaling araw na tayo dito. Sir Ver. Alas 12 ng umaga na yon. Umaga na dito. Salamat guys sa tatlo pang andyan. Thanks so much. Sir Bebel, may ba? Oo nga, at Mama Norm's Kitchen, hating gabi sa atin, hehe, sabi ni Sir Bebel, kaya nga sir, baka tulog na ako noon. Grabe naman siya mag-premiere. Pero ano, baka iaabot ko na. Dahil ano, nakasupport naman siya sa atin ngayon. Mag 2 hours siguro ako sa aking LS para tamang-tama pagkatapos ko yung ano na niya, yung premiere na niya. Ating gabing maginaw na dito sir. Next week 10 degrees daw dito. At least ngayon ano pa lang, 18 degrees ngayon. Kaya isang jacket lang pwede pa. Pero sa 10 degrees, nako. Manginginig na ang mga tuhod, sir. Sa lamig ng 10 degrees. Three million people in the house is still there. Salamat po sa mga tatlo pang andyan. Salamat guys sa support. Mga ano pa siguro, mga tulog na yung mga iba. Ay, kasi gabi na. Ito lang kasi yung available time na ano, pwede akong mag-LS. Kasi nga ano, tahimik na yung gabi. Tapos na lahat ang trabaho. Kaya ayan, gabing-gabi na ang pag-LS ko. Thanks so much sir sa pag-support. At andyan ka pa rin. Salamat po. Sir, nakasahod ka na po ba? At Inting Vlogs, manonood muna ako ng palabas mo. Nagbabalik si Plantito ng Qatar playing na, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Inting Vlogs, nanonood na daw si Sir Villanueva, sa Plantito ng Qatar. Okay lang at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Thanks so much, sir. Life on Mug. Ayan, bigyan kita ng jacket. Thanks so much, Sisi, for coming. Life on Mug. Congratulations. Tamsak dan, sabi niya. Salamat, Sisi. Ayan, ayaw magbigay ng jacket pa si Lolo. Ayan, may jacket ka na, Sisi. Pwede kang magbaba ng iyong bahay. Salamat sa pa-congrats mo. Salamat. Ayan, makipagdikitan ka na dyan, Sisi. Andyan si Sir Ver Villanueva at saka si Inting Vlogs. Ayan.
Dikitan mo na sila pag hindi mo pa sila kadikit at maglablaban na kayo guys. Thanks so much Sisi. Salamat sa patamsak mo. 4 million people in the house is still there. Salamat po. Salamat guys. Ang daming kalat sa likod ko. Mga ano yan, mga pampers ni Lola. Shout out at Life of Mug, sabi ni Sir Ver Villanueva. Life of Mug, salamat, sabi ni Life of Mug. Okay. Irene Balitaan, tamsak dan host, sabi ni Irene Balitaan. Salamat sis Irene sa patamsak mo. Thank you so much. Thanks for coming. Life of Mug. Irene Balitaan. Salamat sa patamsak mo, Sisi. Life of Mag at Enteng Vlogs dan sa premiere mo at dikit na din po, sabi ni Life of Mag. Ayan. Enteng Vlogs dan na daw sa premiere mo, sabi ni Life of Mag. Ayan. Irene Balitaan, pwede pa babahay host, sabi ni Irene Balitaan. Sure. Baba ka ng bahay, Sisi. At mangisda ka dyan. Magdikitan na kayo. Pwede kayong magbaba ng bahay, guys. Life of Mang, ibaba mo rin yung bahay mo para maglablaban na kayo. At kung hindi yung pakadikit si host, pakidikitan na rin. Para naman madagdagan yung bananas ko. Life of Mag. Ayan. Nahuhuli yung ano ko. At Ver Villanueva, shout out po, sabi ni Life of Mag. Ayan. Shout out daw, sabi ni Life of Mag, Sir Ver Villanueva. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Arlene Balitaan, guys. Lablabin na natin. Ayan, dikitan na natin si Irene Balitaan. Ayan. Life of Mag, dating dikit na sa'yo host. Tagal na, sabi ni Life of Mag. Ayan. Ayan, guys. Salamat. Thanks so much, Life of Mag. Ayan. Ayan, ibaba mo rin yung bahay mo, Life of Mag, para madikitan ka rin ni Sir Ver Villanueva. Ayan, andyan siyang, matyagang nangingisda sa mga palaisdaan nyo. Ayan, maglablaban na kayo, guys. Ayan, si Sir Villanueva ay isa na siyang monetized channel, guys. Pagka dalawin natin ang kanyang bahay, don't skip the harang para matulungan din natin si Sir Ver Villanueva. Life of Mag, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Premiere po, salamat in advance po sa didikit. Balikan ko, sabi ni Life of Mag. Ayan. Tingin ako at tamsakan ko rin sa ninja ko, Sisi. Sa premiere mo. Ayan. At idikit ko na rin yung ninja ko, Sisi. Ayan. Pang 11 na tamsak ako. Life of Mag. Ayan. Idikit ko rin tong ano ko. Tong ninja ko. Ayan. Ayan, Life of Mag. Na tamsakan ko na yung premiere mo. Pang 11 na tamsak ako. At dinikit ko na rin sa'yo yung aking ninja. Ayan.
May herring. Pangalawang araw. Salamat po, sabi ni Life of Mag. Ver Villanueva at Irene Balitaan, main channel mo at Madel Cruz, sabi ni Irene Balitaan. Yes po, Sir Ver Villanueva. Siya po yan, si Madel Cruz. Ayan. Life of Mag, salamat po, sabi ni Life of Mag. Ayan. Balikan ko po kayo sa bakas ninyo, sabi ni Life of Mag. Ayan guys, patamsak din sa premiere ni Life of Mag. Ayan. May premiere din siya. Ayan, ang kanyang premiere, binaba niya. Patamsak na rin guys at pakidikatan na rin kung hindi pa nyo kadikit si Life of Mag. Ayan, kambal ni Rins 2 harang, sabi ni kambal ni Rins 2. Magpalit channel, thanks so much. Salamat sir sa pagdalaw ulit. Salamat po. Thanks so much sir. Wala po kayong ngayon, wala po kayong mukbang. Andun ako kay brother mo kanina, kay Chief Robert Vlog. Sa mukbang niya, ang sarap nung suso. Sabi ko sa kanya kanina, buti pa yung suso may ka-lips to lips. Kaysa yung tao. Ayun. At saka yung seaweed. Ay, ano yun? Seaweed ba yun ang tawag doon? Exercise lang po, sabi. Nagpalit siya ng premiere ko kanina. Ba't hindi ka nagpasa kanina sa Tamsaktan Sisi, sabi ni Madam Evelyn Farm and Friends. Friends Temple Vlog 2 is still in the house, thanks so much. Ba't hindi ko nakita yung premiere mo kanina? Pero nakatamsak ako doon. Siguro. Nakalimutan ko po, sabi ni Magpalit Channel. Bakit naman? Pero sigurado ako nakatamsak ako doon sa sa exercise mo sa Taiwan University. Ano ba yun? Basta natamsakan ko yun. Ver Villanueva, tagal pa premiere mo sis at Life of Mag, 44 hours pa, hehe, 2 days. 2 days pa, tamsak na doon sa premiere mo, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Life of Mag, tamsak na daw sa'yo si Sir Ver Villanueva sa iyong premiere. Ayan. Ayan, Magpalit Channel, kung may premiere ka pa dyan, ibaba mo rin dito para matamsakan yung mga andito. Para matamsakan din nila yung premiere mo. Magpalit Channel, ibaba mo rin dito yung premiere mo para matamsakan at madikitan ka na rin ni Sir Ver Villanueva. Ayan, isa na rin siyang monetized channel. At ganun din si Magpalit Channel ay monetized channel na din guys. Kung hindi nyo pa kadikit guys, si Magpalit Channel, ayan, pakidikitan na rin at lablabin. Pagkapunta tayo sa bahay niya, don't skip the harang guys para matulungan natin si Magpalit Channel. He's from Taiwan. Puro mga siya, exercise, mga abs ang niya, mga premiere niya. At nagmumukbang din siya guys. Mukbang. Thanks so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 17 na patamsak guys. Salamat. Puro mga nagdidikitan tong mga andito. Kaya ayan.
Bear Villanueva at Enteng Vlogs, dan na sa'yo, kompleto Ricados. Nag-iwan ako ng bakas, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Enteng Vlogs, dan na daw sa'yo, sabi ni Sir Ver Villanueva. Nag-iwan daw siya ng bakas at kompleto Ricados. Ayan. Enteng Vlogs, pakibalikan na lang si Sir Ver Villanueva. Ayan, guys. Thanks so much, sir, sa pagstay. GC Bonmalo, thumbs up dan host, sabi ni GC Bonmalo. Thanks so much, sir. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan. Salamat sa pagdalaw mo, sir. GC Bonmalo. Ayan, si GC Bonmalo ay si Sir Gaming Striker. Ayan, isa na rin siyang monetized channel, guys. Ayan, sir. GC, magbaba ka rin ng yung bahay dahil may, ano, pwede mong dikitan dyan. Marami kang pwede mong dikitan. Andyan din si Sir Ver Villanueva. Ayan, harang pa po, sabi ni GC Von Malo. Kambal ni Rins to, may pa, ano ba yan? Heartdog. Oray Ninja is still there. Thanks so much. Ayan, guys, maglablaban na kayo sa isa't isa. Andyan din si Sir GC Von Malo. Ayan, thanks so much, sir. Salamat sa pagdalaw din sa aking munting bahay. Ayan. Waray Ninja, para nalalaro yung harang, sabi ni Waray Ninja. Yes, salamat. Salamat, Sisi, sa mga paharang-harang mo rin dyan. Waray Ninja, ay, sorry po, wrong send, Mama Norms. Haha, sabi ni Alin ang wrong send? Para nalalaro yung harang? Yun ang wrong send? Okay lang. Alam ko naman naglalaro ka ng harang. 5 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 18 na patamsak nyo, guys. Baka pwede namang gawing 20 na yung patamsak mo yan. Baka pwedeng gawin ng yung 20 ng patamsak, guys. Para completos regados din. Na 20 na patamsak. Salamat, guys. Thanks so much. Sa 5 million people in the house is still there. Naka 1 hour 10 minutes na tayo. Ididiretso ko lang to para sa premiere ni Enteng Vlogs. Kasi yung premiere niya, guys, is 12 o'clock. Kaya kung hindi pa kayo inaantok, antayin na natin. Sir Ver Villanueva is still in the house. Thanks so much. Salamat po, sir, for staying. Ilong ko. Kambal ni Renz too. May pa heart dog siya. Ay, ang ginam. Mahangin. Six million people. Thanks so much. Salamat, guys. Salamat, guys, sa pag-stay. Ayan, Mr. GM, tamsak ulit host. Sabi ni Sir GC Von Malo. Ayan. Thanks so much, Sir JC, sa mga patamsak mo, sa mga alagad mo dyan. Ayan. Salamat po, Sir JC. Nakailang oras po kayo kanina? Sa nyo? LS nyo? Naka 2 hours di po ba? 2 hours or mahigit.
Kambal ni Rins, dito lang host. Gumagawa ako thumbnail para GAN LS. Wow, sana all marunong gumawa ng thumbnail. Pa-thumbnail naman dyan. Pa-thumbnail naman dyan. At hindi ako marunong gumawa ng thumbnail. Ayan. May pa-thumbnail ba sila? Pagawa rin ako ng thumbnail ko at Rins Temple Vlog. Para maiba naman. Mr. GM, 2 hours sakto host. Haha, sabi ni Mr. GM. Ayan. At least naka 2 hours, di ba? At marami kang mga bisita kanina. Marami kang mga co-host na magaganda. Maraming co-host na magaganda. Sorry kanina nahulog. Lagi akong nahuhulog. Kanina nga kauumpisa ko pa lang. Wala pang 10 minutes, nag-loading na. Ay, Mr. GM. Thanks so much sa palipad, Sir JC. Thanks so much po. Text lang yon gaya ng thumbnail ko sa LS ko. Haha. Paturo tayo kay Cindy sa 25, sabi ni Kambal ni Rains. Ayan. Thanks so much, Sir GC Von Malo, sa yung palipad for tonight. Thanks so much po. Salamat. Asan na yun? Hindi ko na kuhanan ng picture. Ako. Maghahang talaga tong ko. Naglo-loading na naman ako. Thanks so much guys. So 5 million people in the house is still there. Salamat po. At tong CP ko. Ano ba? Lolo ko hindi makaano. Ayan. Six million people in the house. Thanks so much. Salamat po guys. Waray Ninja, naririnig mo yung sabi ni Mama Norms, Mr. GM, sabi ni bakit? Kambal ni Renz, may bisita si Mr. GM na magaganda kanina, sabi ni Kambal ni Renz. Wow, magaganda daw JC, sabi ni Waray Ninja. Siyempre naman kasali ako doon Kaya sinabi kong magaganda, di ba? Joke. Waray Ninja at Kambal ni Renz too. Hahaha. Sino yon? Saan? Hahaha. Sabi ni Waray Ninja. Siyempre kasali ako doon. Kaya sinabi kong magaganda. Di ba, Sir JC? Walang walang halong biro. Tamsak Dan, host, GC Von Malo. Ayan, may tamsak ulit tayo guys. Galing kay Sir JC Von Malo. Thanks so much, sir. Salamat sa mga patamsak mo, sa mga alagad mo dyan. May tinatanong sa'yo si Marlisa, Sir JC. Naririnig mo daw ba yung sinasabi ko? Sir JC, naririnig mo daw yung sinasabi ko, sabi ni Marlisa.
Waray Ninja, oo nga pala, si Mama Nurse, pinakamaganda doon, kaya umakyat kami, hahaha, sabi ni Marlisa, ayan, hindi naman, ako nga yung umakyat nakiano ako sa inyo. Kambal ni Rins to, at Waray Ninja, ako yung magandang bisita niya, hahaha, sabi niya, ay, nakakyat ka rin pala, ayan. Kaya nga sabi ko, puro magaganda, di ba? Waray Ninja, tawang-tawa na siya. Tawang-tawa na si Waray Ninja. Ayan, natawa. At least para ma-exercise naman yung mga wrinkles yan. Waray Ninja, bakit hindi kita nakita at Renz? Sabi ni Waray Ninja. Kaya nga, baka kaninang nalaglag na ako, kaya baka kaninang nalaglag ako, saka umakyat si Renz. Umakyat ba siya, Sir JC? Kanina? Hindi rin kita nakita doon kanina, Renz. Hindi ako umakyat. Sa chat room lang ako. Kambal ni Renz to. Hindi ako umakyat. Sa chat room lang ako. Sabi ni Kambal ni Renz to. Ayan. Hindi daw siya umakyat, Marlisa. Nasa lang daw. Chat room. Tawang-tawa na si Waray Ninja. Ayan, sa chat room daw lang siya. Ayan. Oh, at least 'di ba may nagsabing magaganda. Magaganda yung co-host ni Sir JC Von Malo. Ayan, guys. Ayan, sana marinig din ni Juday in Oman. Oh, sabi niya didikatan niya ako kanina. Hanggang ngayon hindi ko pa nakita yung dikit niya. At madinig din ni Bibi Bungisngis. Ayan. Asan na kaya sila? Hindi pa ba tapos yung pagkukuskus ni Bibi Bungisngis? 6 million people in the house. Thanks so much sa mga nagbibigi-bigi dyan. Magparamdam naman kayo, guys, para may kausap kami dito at makipaggulo. Galing talaga ni Mama Norm sa sabi ni Waray Ninja. Bakit naman magaling? Natatawa na. Tawang-tawa na si Marlisa. Bakit natatawa ka? Para para matanggal yung mga wrinkles ng mga natin dyan. O, tignan mo. Talagang nakikita na yung mga wrinkles ko dito. Ayan. Matanda na talaga, Marlisa. Hindi na maitatago. Iguruta Beauty, silip ulit, Mama Norm, sabi ni Iguruta Beauty. Salamat ulit sa pagsilip, Iguruta Beauty. Thanks so much. Salamat. Ayan, guys, nagluloko tong signal ko talaga. Hindi siya updated dito. Kambal ni Renz, Tulay Ninja, Waray Ninja, sa chat room lang ako, sabi ni Kambal ni Renz. Hindi ako umakyat, sa chat room lang ako, sabi ni Kambal ni Renz. Ayan. Silip ulit, Mama Norm, sabi ni Iguruta Beauty. Hehehe, oo, Renz. Dinujok lang kita, sabi ni Waray Ninja. Ayan, guys, 23 thumbs up. Thanks so much. Salamat sa mga patamsak nyo at saka sa 7 million people in the house. Thanks so much, guys. At saka kay Sir JC Von Malo sa kanyang palipad. Salamat, sir. At saka sa mga alagad mo. Salamat sa mga patamsak mo. At andyan pa rin si Sir Ver Villanueva. Thanks so much, sir.
Salamat sa pagbantay. Ayan, marami ka pang mga ano, marami ka pang mga madidikitan diyan. Grand ano, grand ka na host, 1,500 plus ka na. Dikit ko pa lahat ng ninja ko sa'yo, sabi ni JC Von Malo. Ayan, Maria Lisa. Ano yon? 1,500 plus na ba ako? Sa bahay ko. Ang galing naman. Salamat Sir JC Von Malo sa mga paninja mo dyan na mga dinikit mo. Salamat. Saka sa ano daw, sabi ni Waray Ninja, hindi ko maintindihan yung MMLSO. Ano yun? Sir JC, Marlisa, ano yun? MMLSO po. Hindi ko rin makuha, Marlisa. Ano daw? Ano daw? Thanks so much, guys. Salamat po. Magbali channel, harang po ulit. Sabi ni Magbali channel. Salamat po, Sir Magbali channel sa mga paharang-harang mo dyan. Salamat po. Hehe, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Magpaliwanag ka, JC, sabi ni Waray Ninja. Magpaliwanag ka daw, Sir JC, sabi ni Marlisa. Ano daw, hindi namin makuha yung ano, MMLSO. Magpaliwanag ka, Sir JC. Hindi namin makuha yung ano mo, yung chat mo. Thanks so much sa 6 million people in the house, guys. Salamat po. At naka 1 hour 25 minutes na tayo. Ayan guys, malapit nang mag-premiere si Inting Vlogs. Pero ano siya, naglalaba. Naglalaba pa rin kasi ano, nandun siya sa Qatar. At ano, wala siyang pasok kaya naglalaba siya. Kasi yung asawa niya umuwi sa Pilipinas para manganak. Ayan. Made in Qatar yung kanilang baby. Ang cute-cute niya. Cute-cute yung baby ni Inting Vlogs. Kaya yung misis niya ngayon nasa Pilipinas at kapapanganak pa lang, 1 month old yung baby nila. Kaya naglalaba siya. Kaya ayan, nag-BG-BG lang si Inting Vlogs. Ayan. GC Bonmalo, tambay lang ako dito host, sabi ni GC Bonmalo. Ayan, tuwang-tawa rin si Sir GC Bonmalo. Kambal ni Renz 2, uwian na, sabi ni Kambal ni Renz 2. Kaya nga, uwian na tayo. Uwi na nga ako, pero paano ang pag-uwi? Paano ang pag-uwi? Sabi nga ano, mas pinaka-worst daw sa airplane na makakuha ng ano, sakit, sabi nung alaga ko. Sabi ko naman, bakit pinaka-worst sa airplane? Alam naman hindi sila nagde-disinfect, hindi nila ini-sprayhan yung mga ano sa loob ng airplane. Grabe naman. Kaya sabi niya ano,
I don't think na makakauwi ka sa April, sabi niya. Sabi ko, uwi ako. Miss ko na ang mga apo ko. Alangan naman na hindi na tayo uuwi. Eh kung kailan pa matatapos ng sakit nito, o di hindi na tayo makakauwi talaga. Dito na lang tayo. Ano ba? Grabe naman sila. Waray Ninja, wow, pasalubong, sabi ni Waray Ninja. Anong gusto mo, Marlisa? Ano bang gusto mo? Si Amy's magnet ref daw at saka kitchen. Ayan. Saan kaya kami magkikita ni Amy's? Yan ang sabi niya. Nagko-collect daw siya ng keychain. Yan ang sabi niya. Keychain at saka magnet ref. Yun ang gusto niyang pasalubong. Ikaw, Marlisa, anong gusto mong pasalubong? At dadalawin niyo ako sa sa quarantine house ko doon. Kung saan ako i-quarantine. Kung po pwedeng dumalaw. Baka ayaw namang magpadalaw yung mga gwardiya. Sana nga makauwi. Uwing-uwi na talaga ako. 3 years na akong hindi nakakauwi, sisi. Grabe na. Grabe na to. Kung minsan nga naho-homesick ako talagang uwing-uwi na ako. Sabi ng alaga ko, ba't naho-homesick pa daw ako ang tagal-tagal ko na dito. Bikini men, hahaha, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Si Sir JC Von Malo nagbaba ng kanyang bahay. Padikit naman po guys, sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan. Sir Bebe Villanueva, dikitan mo na rin si Sir JC Von Malo. Ayan. Isa na rin siyang monetized channel. Ayan. Kaya pakidikitan na rin si Sir JC Von Malo is monetized channel na rin guys. Please support our super chatter for tonight, Sir JC Von Malo. Ayan, pero si Sir Villanueva lang yata ang hindi makadikit dito, sir. Kambal ni Rins 2, kaya nga sabi ni Kambal ni Rins 2. Ayan, 3 years na. 3 years na kaya. Parang hindi ko na kaya yung 3 years na parang hindi ko ma-imagine na 3 years na hindi ako nakauwi. Noon every 1 year umuwi ako, tapos ngayon nakaya ko yung 3 years. Ano ba? Nung last na pag-vacation ko, bagong panganak pa lang yung apo ko. Ngayon ang daldal ang daldal na niya. Grabe. 3 years old na siya. Ayan. Marunong na siyang humingi ng chocolate na Toblerone daw. Toblerone, kamukha ng chocolate. Mama, chocolate Toblerone, sabi niya. Toblerone, sabi niya. Ay. Parang di ko yata kaya. Ay, nako. Pag 1 year pa ulit, wala na talaga. 4 years, 5 years na hindi ka makauwi. Ano ba? Para kang nasa US naman na. Nakalayo-layo. Dito Hong Kong, ang lapit-lapit lang. Tapos di ka makauwi. Grabe. Ay, yeah. 6 million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat po sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Waray Ninja, wow, kahit ate, haha, sabi ni Waray Ninja. Okay. Anong promise mo, host? Sabi ni Sir GC Von Malo. Pangasinan po. Taga saan ka ba, Mama Norm? Sabi ni Waray Ninja, taga Pangasinan, Villasis.
Sir Ver Villanueva is still in the house. Thanks so much, sir. Ayan, Sir JC Bonmalo, pakidikitan mo na rin si Sir Ver Villanueva. Isa na rin siyang monetized channel. Waray Ninja, taga saan ka ba? Mama Norm sabi ni Waray Ninja, taga ano ako? Villasis, Pangasinan. Ayan. Ilocana. Ilocana nga natangken. Ilocana nga namupulan nga kunada. Ilocanang puro. Kasi yung mother ko taga Ilocos, Candon Ilocos Sur. Ayan. Kaya talagang Ilocana kami. Natangken nga Ilocana. Natangken ka nga Ilocana. Ayan, sinipon na ako. Ikaw, Sir Jesse, taga saan ka po? Si Sir Ver Villanueva is from Cavite. Ayan. May mga kapag-anak ako dyan mga ano daw? Hindi ko na nabasa. Hindi naman updated yung ano ko. May mga kamag-anak ako dyan mga Giyang apelyido ko taga mga term. Mga term sila, mga ano sila, Panggalatok. Panggalatok yung salita doon sa mga term. Puro Panggalatok, sir. Doon. Giyang apelyido. Ayan. Ikaw, Sir JC, taga saan ka po? Mga taram, Pangasinan din po yun. Calamba, Laguna. Ay! lagi akong nagkakamali kay Sir Bel. kay Sir Bear. Akala ko Cavite. Si ano pala, si Marlisa ang Cavite. Marlisa. Calamba, Laguna pala. Sir Bear. Ayan, isulat ko na nga. Calamba, Laguna. Calamba, Laguna. Ayan, maganda pala ang maganda pala ang mga tanawin doon kay Sir Bear. Si si Marlisa ang taga Cavite. Ayan. Calamba, Laguna po at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Palagi kong sinasabi na taga Cavite si Sir Bear. Sorry po, tao lang. Sir GC, taga saan ka rin po? Para mailista ko at maitatak sa kokote ko. Taga Mars yan. Mama Norm si JC, sabi niya. Oo nga, host, taga Iloilo po ako, pero dito ako sa Cavite. Ikaw palang taga Cavite. O di magkapit bahay kayo ni magkapit bahay kayo ni Marlisa. Diba? Siguro nagkikita-kita kayo dyan. Sana all magkikita-kita. Yes, ako host, sabi ni Waray Ninja. Yes. May tama ka dyan, ate, sabi ni Waray Ninja. Yes, tumama ako. Magkapit bahay lang kami ni JC, hahaha, sabi ni Waray Ninja. Wow. Sana all nga. Magkapit bahay. Ayan.
Kambal ni Rins to. Ako taga saan ako host? Isabela. Ayan. Ikaw pa. Taga Santiago, Isabela City. Ayan. Kilalang kilala kita. Kambal ni Rins to. GC Von Malo. Magkalapit lang kami ni Marlisa. Hahaha. Isang bayan lang kami. Sabi ni Sir GC Von Malo. Ayan. Sir Berber Villanueva. Patamsak. May patamsak si Sir Berber Villanueva. GC Von Malo. Taga Pluto yan. Si Maria Lisa. Sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan. Hindi pa kami nagkikita host. Ay, bakit? Magkalapit lang. Magkalapit lang kayo. Dapat magkita-kita na. Gaya namin dito sa Hong Kong, kahit magkakalayo kami. Ayan. Magkikita-kita kami. Nagkikita-kita kami. Kasi dito, ang transportation is sandali lang, yung MTR. Yung parang LRT dyan sa atin. MTR ang tawag namin dito. MTR yung nasa loob ng nasa ilalim ng lupa. Yung KCR naman nasa ibabaw ng lupa. Ganon. Ayun, mabilis lang yung transportation dito. Kaya kahit na nasa ibang isla ka, madali lang puntahan. Madali lang puntahan yung kung saan mo gustong pumunta. Ayan, madali lang pumunta. Kaya madali lang kaming magkita-kita pagka may time. Ayan. Kambal ni Renz to. Apo, memorize. Sabi ni Kambal ni Renz to. Oo naman. Wahaha, hahaha. Sabi ni Waray Ninja. Ayan, tawang-tawa na si Waray Ninja. Apo, alangan naman. Hindi mapukaw na umayak ni Jai. Isabela. Santiago, Isabela. May uncle kami doon sa sa Cordon. Cordon, Isabela. Ayan. Lalampasan ko sila. Waray Ninja, mga busy kami, mama nun. Sahaha, sabi ni Waray Ninja. Bakit? Bakit mga busy kayo? Pagka isit nyo rin yung araw. Kasi pwede naman tayong mag-day off, guys. kahit mga busy tayo, pwede rin naman tayong mag-break. Kahit isang araw lang, isang linggo, sa isang buwan, pwede rin mag-break ng kahit isang linggo lang. Dito host, magkalapit pero isang oras biyahe, puro traffic, hahaha, sabi ni JC Bonmalo. Kaya nga Sir JC, dito pagka naka MTR ka, dire-diretso yan. Kaya Waray Ninja, wahaha, traffic is real, sabi ni Waray Ninja. Kambal ni Rins to, win, my kanto, sabi ni Kambal ni Rins to, win man, nagpasyarak ni Jai. Mamamasyal ako doon sa sa Isabela. Punta tayo sa may sa dam. Maganda doon mag-vlog, 'di ba? Maganda doon. Tapos marami pang mga tilapia. Ang dami kaya naming nakuha noon sa sa irigasyon. Irigasyon nila. Ang lalaking tilapia at saka mga karpa. Ang lalaking karpa, tapos ang daming mga bugi. Ano bang Tagalog ng bugi? Hindi ko alam. Bugi din, di ba? Ang Tagalog. 6 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 23 thumbs up. Thank you so much, guys. Ayan, malapit na ang premiere ni Inting Vlogs. Hindi na nagparamdam. Asaan na kaya yon? Waray Ninja at Renz Dimple, ano ba yung pinagsasabi nyo? Hahaha, sabi ni Ilocana kasi. Hindi, kasi
Ah, yes, promise mo yan sabi ni Kambal ni Argils. Oo naman, magsabay tayong umuwi sa April para makapunta ako dun. Memorize ko daw yung bayan ni Rins Dimple. Tapos, pupunta ako sa kanila. Yan, pag magbakasyon ako. Yun, ang pinag-uusapan namin, Waray Ninja. Hindi mo naintindihan, kasi Bisaya kami. Ilocana yun. Ayan, 6 million people in the house is still there. Thanks so much po. At saka sa 20 na patamsak guys. At saka yung palipad ni Sir JC Von Malo. Thanks so much Sir JC. Salamat sa palipad mo. At yung mga andyan pa na mga nagbiji-biji dyan. Thanks so much sa pagbantay sa aking munting bahay guys. Ayan, malapit na ang premiere ni Sir Inting Vlogs. Pwede tayong lumipat sa kanya kung gusto natin guys. Alas 12 yung niya, yung premiere niya. Ayan, 6 minutes more to go. Hahaha, talong, itlog, sabi ni Kambal ni Renz. Talong, sabi naman ni Waray Ninja. Ayan, torta. Torta ang kalalabasan. Itlog at talong. Torta, ang sarap. Sarap naman. Yan. Kambal ni Rins to. Nako, hanggat ganito ang sitwasyon, di ako pa uuwiin. Kaya nga ako rin. Ayan, Enting Vlogs. Naghiwa pa ako ng rekado. Anong lutuin mo? I'm back, sabi ni Enting Vlogs. Ayan. Enting Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Malapit na ang kanyang premiere ni Enting Vlogs. Pwede nating tamsakan at puntahan din. Dalawin natin yung kanyang premiere, guys. Ayan, malapit na. 5 minutes more to go, Enting Vlogs. Ayan, punta kami sa premiere mo. Kaya ako in-extend tong LS ko para mapuntahan yung mapuntahan yung premiere mo. Ayan, malapit na premiere ko, sabi ni Inteng Vlogs. Ayan guys, puntahan natin si Inteng Vlogs at matamsakan yung kanyang premiere at manood na rin sa kanyang pelikula ngayong gabi. Ayan, 5 minutes more to go guys. Lipat tayo kay Inteng Vlogs at manood tayo ng kanyang pelikula. Ilang minutes ba yon, Inteng Vlogs? Ilang minutes ba yung premiere mo? Server Villanueva, 5 minutes na lang at Inteng Vlogs, sabi ni Server Villanueva. Inteng Vlogs at Waray Ninja. Ayan. Natamsakan ka na rin yata ni Waray Ninja. Siya si Marlisa. Inteng Vlogs. Server Villanueva, thanks so much po sa pag-antay sa premiere ni Inting Vlogs. Ayan, Inting Vlogs, nag-antay sa'yo si Server Villanueva. Balikan mo na lang mamaya pagkatapos ng premiere mo. Ayan, 4 minutes to go. 4 minutes more to go, Inting Vlogs. Ayan, malapit na guys ang premiere ni Inting Vlogs. Pwede nating puntahan. At panoorin naman natin yung kanyang pelikula at matamsakan ang kanyang premiere. Thanks so much guys sa mga patamsak nyo sa premiere ni Inting Vlogs. Ayan. Thank you so much Sir Ver. At andyan ka pa rin, di ka pa rin inaantok. Salamat po sa pag-support Sir Ver Villanueva. Ayan guys, 3 minutes more to go. Pwede na tayong lumipat kay Inting Vlogs. At panoorin natin yung kanyang pelikula.
Ayan, andun na pala si GC Von Malo, sir. Thanks so much. Puray Ninja, hello po. Andyan din. At si Sir Ver Villanueva, Life of Mog. Dan thumbs up po, sabi niya. Ayan. Thanks so much. So 3 million people in the house is still there. Ayan. 2 minutes. Tapusin ka lang yon at Mamanam's Kitchen at matutulog na rin ako. Pasok pa mamayang 6 a.m. sabi ni Sir Bel Villanueva. Yes sir, thanks so much sir. At malapit na rin po akong mag mag-end kasi na 1 hour 50 minutes na po ako. 30 minutes long. Hehe, sabi ni Sir Bel Villanueva. Thanks so much, sir. Salamat po. Salamat po sa pagbantay sa aking bahay ngayong gabi. Sir, thanks so much. Ingat ka po lagi. Counting. 2 million people in the house. Thanks so much. You're still there.
2 million people in the house. Thank you so much. Salamat sa mga andyan. At andun kami sa premiere ni Inting Vlogs. Ayan guys, kung gusto nyo rin sumama doon, si Inting Vlogs, may premiere siya guys. Ayan. Prince Timble Vlog is still in the house. Bye na at Mama Nom's Kitchen, sabi ni Sir Bear. Binameba. Thanks so much, Sir Bear. Salamat po. Good night po at ingat po lagi. Ingat po sa pagpasok bukas. Sir Bear, thanks so much po. Bye-bye. God bless po, sir. Salamat. Thanks so much sa 3 million people in the house. Sorry guys, nasa ano kami, nasa premiere. Premiere ni Inting Vlogs. Thanks so much sa tatlong andyan. Salamat po guys. Salamat po. At patapos na rin tong premiere. Nagsusupport lang po. Nagsusupport kami kay Inting Vlogs.
QWERTY Experiments, tamsak na ate, sabi ni QWERTY Experiments. Thanks so much QWERTY, salamat sa pagdalaw ulit. Salamat. Nag-ano lang kami, nagsusupport sa ano, sa premiere. Ayan, salamat sa pagdalaw ulit, salamat sa pagdalaw. Ang tagal, madim ka makaturog no bigat te, sabi ni Rain Simple Vlog. Ayan. Di agmalmalem ka maturog no bigat te, sabi ni Rain Simple Vlog. Win ano mabisinak sakto bumaba. Nung mabisinak sakto bumaba, imbagak tatayan nga nangariringan dato'y alaga. Nagbayang mo premier nan nga jogging na. Ayan. Thanks so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 24 na patamsak. Salamat guys. QWERTY Experiments is still in the house. Thanks so much. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay, Sisi. Tapos na ba ang work mo? O papasok ba lang? Dimple Rains Vlog at QWERTY Experiments. Hi! Sabi ni ni Rains Dimple Vlog. Ayan. QWERTY Experiment. Pag hindi mo pa kadikit si Rains Dimple Vlog, dikitan mo na. At lablabin. Maglablaban na kayo guys. Ayan. Si Rains Dimple Vlog, si QWERTY ay isa na rin siyang monetized channel. Kaya pagpuntahan mo rin sa kanyang bahay. Don't skip the harang guys. Ayan. Ang ganda naman dito. Ang gaganda ng mga bulaklak. Thank you so much guys. Sa 3 million people in the house is still there. Salamat guys. Ayan, ang gaganda ng mga bulaklak doon sa garden. Ayan. Malapit na sigurong matapos to. Ang ganda naman ng venue niya. Sa bahay niya. Bugumbilya yung mga flowers.
Enteng Vlogs, Outcourt Experiments. Sabi ni Enteng Vlogs, ayan. Nagpre-premiere andun. Enteng, Enteng Vlogs, andyan ka sa bahay, andyan ka sa bahay ko, andito rin ako sa bahay mo, ano. Harang, sabi ni Als Micha Vlog, ayan, may bisita ka sa harap ng bahay, ayan, may malunggay ka pa dyan. Thanks so much. 3 million people in the house at saka sa 24 na patamsak guys. Baka pwede naman natin gawing 25 yung patamsak na yan. Ayan. Nasa harang pa po, sabi nila. Laki ng ikutan mo dyan at Inteng Vlogs para mag-jogging. Sabi ni Sir Bird Villanueva. Hi Suki at Aus, Macha Vlog. Sabi. Hi po sa lahat dito, sabi ni iba naman nang binabasa ko. Thanks so much guys. Hindi pa tapos. Ayan, ang ganda ng landscape. Ang ganda ng landscape nila. Medyo bago-bago pa yung mga building nila, mga pabahay. Salamat guys sa 3 pang andyan na naka-stay. Salamat po. Keep safe kapatid na at Enteng Vlogs, mga frontliners pala ang mga andyan, sabi ni Sir Ver Villanueva.
Thanks so much guys sa 3 million people in the house is still there. Salamat po sa mga nagbibigay-bigay dyan. Thanks so much po. Yan, Enteng Vlogs at QWERTY Experiments. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Enteng Vlogs. QWERTY Experiments at Renz Dimple Vlog. Hi din po sa'yo, sabi ni QWERTY Experiment. Ayan. Renz Dimple Vlog. Ayan, nagme-merienda na si Renz Dimple Vlog. Anong merienda mo? Andito pa ko yung kape ko, oh. Dito pa yung kape ko, meron pa konti. Isang lunok na lang pala. Nauuhaw na ako. Nadaan pa ako sa grocery, haha, sabi niya.
2 million people in the house is still there. Thank you so much. Salamat sa dalawang andyan na naka-BG. Ang haba ng premiere ng Enting Vlogs. Inantok pa ako. Ayan, naka 30 minutes na siya. Grabe. Antok na ako, te. Good night, sabi ni Renz Dimple Vlog. Tulog na tayo, haha, sabi ni Renz Dimple Vlog. When. Weird experiments is still there. Thanks so much, Sisi. Salamat. Ayan.
mahaba pa yung harang niya. Tapusin ko lang muna yung harang niya, sayang. Sayang yung harang niya, tapusin ko muna. Ayan guys, thanks so much. Good night everyone. Ay, meron pang 5 minutes sana. Aray, para 2.5 hour. Okay lang. Sige na. Good night. Bye bye.